Pag-iingat po ng mga motorista, muling iginiit po ng Lto Regional Office 1 ngayong Road Safety Month. Para sa detalye po ng ating balita, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Muling iginiit ng Land Transportation Office Regional Office 1 ang pag-iingat ng mga motorista sa gitna ng kakalsadahan ngayong Road Safety Month. Inihayag ni Regional Director Glorioso Daniel Z. Martinez na ang kaligtasan sa gitna ng kalsada ay nag-uumpisa sa individual na responsibilidad. Iginiit din ito na huwag piliting bumiyahe kung inaantok at laging maging alerto sa paligid. Ani naman ni Assistant Regional Director Engineer Eric C. Suriban, pinaka-prioridad ang pagpapahinga ng mga driver lalo tuwing nasa mahabang biyahe tulad ng bakasyon at pag-uwi. Sa ilang napapaulat na aksidente sa kalsada nitong mga nakaraang araw, dapat napakatandaan ng mga motorista ang kanilang responsibilidad at mga batas trapiko na dapat sundin. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.